Ngayong araw nga pala, may sasagutin tayong tanong. Ang sabi niya, Kuya Dugs, matagal na kita pinapanood. Ano pala kwento ng tattoo mo? Ang angas kasi. Pero bago ko sagutin yan, eto pala muna yung mga nauna kong tattoo. O diba grabe, ang dami. Di ko rin alam kung bakit eh. Pero lahat ng yan ay may meaning. Bali, ang unang tattoo ko nga pala ay birthday ko na naka-Roman numeral. Pero syempre tinakpan ko, baka malaman yung birthday ko eh. Ayan pa yung first tattoo ko at medyo masakit. Nilagyan ko nga din pala ng pula-pula sa gilid. Para kahit paano may design, hindi lang pure black. Para sa isang first timer na pagpapatato, eh okay lang naman, enjoy ko. Sa sobrang enjoy ko, ayun, nasundan na nasundan. Sumunod ko nga pala pinatato, itong apoy na malaki. Apoy daw kasi ay symbol of power. Pero syempre, kanya-kanya tayo ng meaning. Para sa akin kasi, apoy ay buhay. Kasi di ba ang apoy mahina, lalakas, biglang hihina, hanggang sa mawala. Ang isa pang meaning ng apoy sa akin, ay parang reminder na dapat lagi tayo naglalagablab. Baga parang inner strength, ganun. Yun ang meaning sa akin ng apoy. Next naman, kung makita nyo, meron dyan emoji na naka-smiley. Nakikita ko kasi ang sarili ko sa smiling emoji. Kasi noon talaga lagi ako nakangiti. Ewan ko ba, smiling face kasi talaga ako dati. Kapag may nakakakita ako, kumikibos ako, kumingiti lang ako. Tapos kahit anong sabi sa akin, nakangiti lang ako. Pero ngayon kasi hindi ko na alam kung anong nangyari. Hindi ko na alam kung bakit hindi na ako pala ngiti ngayon. Siguro dahil tumatanda na ako. Mas madalas na kasi yung pagiging mahihain ko, pagiging seryoso ko, ewan ko ba. Next naman ay itong rose. Simple lang naman yung meaning ng rose eh. Symbol of love, yun lang, ganun lang kasimple. Kasi nung pinatuto ko yan, single pa naman ako. Kumbaga parang reminder lang din sa kanya na kailangan ko din ng love o kailangan ko din magmahal. Yung mga panahon na kasi na yan ay self-love ako. So reminder lang na kailangan ko din magmahal. Kung makikita niya, meron pa tong heart. Syempre, obvious na obvious, ang heart ay symbol of love. Pero hindi kasi siya red heart, kundi yellow heart. Meaning nun, symbol of friends o symbol of friendship. Ako kasi yung tipo ng tao na kapag kaibigan mo ko, kaibigan mo ko. Pagdating kasi sa friendship, hindi ako namimili. May mga solid kasi akong kaibigan na bigla lang nabuo. Kusang nabuo o hindi pinilit. Kung gets nyo ako, gets nyo ako. Next naman ay itong dream catcher tattoo. Ang ibig sabihin nga pala nito, protection siya para sa negative energy. Naisip ko lang, de baka lang naman. Ang sabi kasi protection din daw siya sa pangit na panaginip. Eh lagi pa naman hindi maganda mga panaginip. Kaya nagpalagay din ako nitong dream catcher. Kita nyo ba yung dahon na yan? Ang tawag pala sa dahon na yan ay laurel wreath. Hindi ko lang sure kung tama ba yung pagbigas ko. Ang ibig sabihin kasi ng laurel wreath, sumisimbolo siya ng victory, honor, or achievement. Syempre, di ba kapag nasa panahon ka na malungkot ang buhay mo, sarili mo lang yung nagli-lift up sa'yo. Eh minsan kapag nadadown ako, o kapag nako-compare ko sarili ko sa iba, tinitingnan ko lang to at sinasabi ko din sa sarili ko, maliit man para sa iba. Hindi ko nagpapaalala kahit papaano, meron ako naabot o meron ako na-achieve. Next naman ito, napaka-obvious naman siguro neto. Ayan yung paw o yung ilalim ng paa ng aso. Nung una hindi talaga ako dog lover kasi wala naman kaming aso. Pero syempre, simula nung nagka-aso kami, talaga napamahal sa akin. Bakit talo pa may anak eh. Dalawa araw-araw ko binabudgetan. Yung dalawang aso ko na nga pala na yan ay si Naturo at saka si Saruka. Yes po, dalawa lang sila, hindi ko na kasi kaya magdagdag. Grabe, ang mahal mag-alaga. Charot lang. Ang next ko nga pala tattoo ay itong four leaf clover. Ang ibig sabihin nga pala nito ay symbol of luck. Kaya ako nagpapatato kasi ito yung mga panahon na feeling ko down na down ako. Ito pala yung feeling empty, ganun. Alam niyo yun, imbes na masaktan ako sa pagpapatato pero hindi. Pakiramdam ko kasi maraming hindi magagandang mga nangyayari sa akin. Parang walang kaswerte-swerte, ganun. Kaya nagpatato ko nitong symbol of luck. Para nasan ko malakapitan ng swerte. Sumunod naman, nakikita niyo ba yung kulay violet na yan? Symbol lang naman yan ng buwan ko kailan ako pinanganak. August kasi ako, kaya ang zodiac sign ko ay Virgo. At ganyan nga pala ang zodiac sign ng Virgo. Nagsisimbolize din kasi ang Virgo ng purity at intelligence. Kahit pa paano nasa akin naman yung purity, yung intelligence nang wala. Tapos eto na pinakover up ko lang din. Nagpa-half sleeve na ako. Kahit nagkakaedad na ako kasi child at heart pa rin talaga ako eh. Dapat pala pag magpapatato ka talaga pag-iisipan mo mabuti. O di ba nasayang lang yung mga unang tattoo kasi pinatakluban ko lang din. Yung mga naunang tattoo ko kasi idala lang ng emosyon. Pero itong tattoo ko ngayon, ito talaga ang gusto ko. Favorite Pokemon character ko siya. Si Ghastly, Hunter, Gengar at si Mega Gengar. May space pa nga o diyan ko sana lalagay yung Dynamax Gengar. Alak pa nga sana magpapato pa sa kabila. Saka din sa kaliwang pa at saka sa kanang pa ako. Eh kaso syempre may nagbabawal na kaya wag na. Sabi nga ni Mama Grace, okay na to. O siya, yun lang. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!